Invitation. Again, invitation. Ito po ang magic word na ginagamit ng mga pulis para sa mga mahirap nating kababayan upang makaladkad nila sa presinto nang walang warrant of arrest. Ito ang Poltic DIY Repair. Nakialam dahil may pakialam. Hindi lang tayo sa pagkukumpuni, kundi sa pagpapahayag din. Nako, yari na. Yari kay Idol Rapi Tulfo ang mga pulis na abusado. Pero bago ang lahat, nais ko muna kayong batiin na magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon at magandang gabi saan mang dako ng mundo na inaabot ng Poltic DIY Repair. Pero bago tayo magkalimutan, pwede po ba makahingi ng konting segundo para tamsakan, i-share ang ating video at huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel, Poltic DIY Repair. Thank you very big mga kapatid. Nako, yari na. Yari kay Idol Rapi Tulfo ang mga pulis na abusado. Mga nang-aabuso ng mga mahirap na mamamayang Pilipino. Nako, nako, nako. Pag mahirap, abuso. Pero pag mayaman, proseso. Inyo pong matutunghayan ang aking ilalabas na video. Panuorin. Invitation. Again, invitation. Ito po ang magic word na ginagamit ng mga pulis para sa mga mahirap nating kababayan upang makaladkad nila sa presinto nang walang warrant of arrest. I have received so many complaints about the abusive law enforcers and people being wrongly accused of crimes just because they cannot defend themselves and just because they are poor. Kapag mayaman, proseso. Pero kapag mahirap, abuso. Ang mga mamamayan nating mahirap at walang estado o koneksyon ang kadalasang di nabibigyan ng proteksyon na pinangako ng ating saligang batas. At kung titingnan po natin, ang sabi ay, no person shall be deprived. Hindi no rich person. Hindi no well-connected person. Hindi rin no person in power or authority. It simply says, no person, period. Pero sa mga nakikita at narinig ko sa mga lumalapit sa akin, ang mga mamamayan nating mahirap at walang estado o koneksyon ang kadalasang di nabibigyan ng proteksyon na pinangako ng ating saligang batas. Through the years, I have received so many complaints about the abusive law enforcers and people being wrongly accused of crimes just because they cannot defend themselves and just because they are poor. Kamakailan lang sa aking programa, may PWD na pinuntahan sa kanyang bahay ng mga kapulisan na di man lang naka-uniforme. Inukusahan siya na nag-snatch ng cellphone. Hinalugog ng pulis ang bahay nila. At nang may nakitang mumuraing cellphone, yun ang sinabing nakaw daw na cellphone. Ni wala man lang search warrant ang pulis. At dahil dito, inimbitahan ang PWD sa presinto. Invitation. Again, invitation. Ito po ang magic word na ginagamit ng mga pulis para sa mga mahirap nating kababayan upang makaladkad nila sa presinto nang walang warrant of arrest. At pagdating sa presinto, anong nangyari sa PWD? Pinag-antay ang PWD at nang walang dumating na complainant, pinauwi din siya. Excuse me. Ano yon? Pasensya na lang? Nayurakan na ang kanyang pagkatao, nalabag na ang kanyang mga karapatan. Pero ano naman ang magagawa rin nila? Wala silang abogado, wala silang kakilala. Talaga naman, kapag mayaman, proseso. Pero kapag mahirap, abuso. Nakita din natin ang mga mapang-abuso natin mga law enforcers noong panahon na nauso ang tanimbala o laglagbala. Mga pulis at airport security officials na nagnanais kumikil ng pera sa mga turista at pasahero. May isang kaso pa nga akong naalala na 5 araw na natili ang kawawang turista na si Lane Michael White dahil sa bala na itinago daw sa kanyang maleta. At siyempre, andyan din ang mga biktima ng tokhang. Mga nakusahan at natinman ng droga kahit inosente. Mga lumang tugtugin pero paulit-ulit pa din. Lilinawin ko lang po at pasintabi sa idolo kong si Senator Bato de la Rosa.
Hindi ko po nilalahat ang mga kapulisan. Sa totoo lang, madami rin po akong pinangaralan ng mga pulis dahil sa katapatan nila sa kanilang serbisyo. Pero nais ko lamang pong maliwanagan kung saan nga ba ang problema sa mga operasyon ng ating mga law enforcers. Sa totoo lang po, si Senator De La Rosa pa ang nag-expose sa mga ninja cops nung siya ay PNP chief. Ano ba ang ninja cops? This is a term coined to refer to uniformed personnel or government agents involved in illicit drugs trade by underreporting drugs seized from anti-drug busts and then selling the rest to their own network of dealers. Tapos, hati-hati na sila sa kikitain. Senator Bato de la Rosa exposed that 300 of his officers are conspirators in the drug business. Just recently, our attention was called to ninja cops still existing within the ranks of PDEA, and not just lowly officers, but a high official in PDEA, Enrique Lucero, who heads the PDEA Southern District Office, as well as anti-narcotics agent Anthony Vic Alabastro and Jaire Laguno were apprehended during a sting operation that yielded shabu valued at 9.18 million pesos. They were even conducting illegal operations in the building provided to them by the city of Taguig. I would like to congratulate the Southern Police District Director, Brigadier General Kirby John Kraft, who headed the drug bust operation. The suspects are now under the custody of NCRPO for proper disposition pending the filing of appropriate charges in Taguig City Prosecutor's Office, with hopes that there are more of these officials who have the willpower to clean up their ranks. We can help them by checking if there is something we can improve in our laws so that they could be practical and effective when it comes to law enforcement. Or maybe there are still gaps in the law that could be reinforced by new legislation. My number one concern today is the prevention of people, particularly the weak and the poor, being wrongly accused of crimes. Because it is far better than 10 guilty men go free than one innocent man be wrongly convicted. Based on the historical data of the Public Attorney's Office, since 2008, they have had 218,883 acquittals. I repeat, 218,883 acquittals. Just this year, up to June 30, they have had 13,164 acquittals. That's an average of 2,194 per month. Ibig po sabihin nito, 2,194 na inosenteng tao ang nakukusahan at nilitis kahit wala silang kasalanan. Masyado po bang malaki ang numero na ito? Siguro panahon na po para tingnan kung kailangan na itaas ang quantum of evidence na kailangan para masampahan ng kaso ang isang kriminal. Sa ngayon po ay simpleng probable cause lang. Kaya bigay hilig ang mga piskal na magsampa ng kaso kaliwat kanan. Another concern is the planting of evidence to wrongly accuse a person. To wrongfully accuse a person. There are laws already in place punishing the planting of evidence, but it only covers the planting of firearms and ammunition under the Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act and of drugs under the Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2022. These laws provided for such because these became a source of kickback because a lot of the accused of these cases are well off. But how about the planting of other types of evidence? Should this not be punished as well? My office is looking through cases involving planted evidence that do not involve drugs and firearms. And we will prepare a bill that would hold those involved liable. At sinusuportahan ko rin po ang mga panukala ng mga kasamahan ko dito na sina Senator De La Rosa, Gatchalian at Revilla. They already filed bills on the Law Enforcement Body-Worn Camera Act. Malaking tulong po ito upang masiguro ang pagsunod sa tamang proseso sa mga operasyon ng mga kapulisan. Tulad sa aking programa na maraming mata na nakatingin, kapag may nakatutok na kamera, mapipilitang sumunod sa proseso ang mga pulis. And if it is possible to include in the bill, I propose that the accused and his family or companion
should be given the right to take their own videos of the arresting process and the search of their premises. I have seen many instances where the law enforcers who would stop the accused or his family from taking a video of what is happening to cover up their abuse. They are not doing anything wrong. They should never be afraid of being recorded. Another bill filed by Senator De La Rosa is Senate Bill number 437 or the CCTV Act of 2022. The bill sought the installation of CCTVs in business establishments to aid Philippine National Police in deterring crimes. We have seen several crimes solved because of CCTVs. But I will submit a supporting bill that will also require the installation of CCTV cameras in police prisons and detention facilities. I seek the guidance of Senator De La Rosa regarding this. A lot of human rights violations happen in the police prison upon arrest or invitation of suspect or person of interest. Mapipigilan po ng CCTV sa mga presinto at detention facilities ang pagbubugbog ng mga naaresto. Matitigil din po ang pagpasok ng mga unauthorized individuals sa presinto sa loob ng kulungan para mambugbog ng detainees. Mapipigilan din po ang pagpasok ng mga pinagbabawal na droga sa mga detention center. At isa pa po ay mababantayan ng mga detained individuals na minsan ay nakakalusot at nakatakas dahil padrino nila ang officer in charge sa presinto. Sa next budget deliberation, I will focus on the budget of the PNP to ensure that they are equipped with the right budget to properly enforce the law. They should have functioning body cams that do not obscure or hamper their movement during the operation. The police headquarters should have CCTVs. Another report that has reached me is that they do not have funds to conduct proper buy-bust operation due to lack of UV detection powder that will mark not only the money but also the subject. Isa pang napansin ko po na kailangan ayusin ay mga abusadong pulis na nababalitaan ko ay pabata ng pabata. May bagito pa. Hindi sila sumusunod sa proseso. Hindi nila ginagalang ang karapatan ng mga akusado na kung tutusin ay innocent until proven guilty. We need to instill respect for due process. Kailangan naintindihan ng mga kapulisan ang halaga ng mga proseso na ginagawa nila. And if they have a deep understanding of the procedure, they will be more consistent in its application. Dapat alam nila kung para saan ba ang pagsasabi at pagpapaliwanag ng Miranda rights ng isang akusado. Sapagkat hindi ito seremonya na walang katuturan. Ito'y proteksyon para sa akusado at sa law enforcer. Nasasayang din ang police operation pag hindi nasusunod ang proseso kasi napapawalang bisa ang mga ebidensyang nakukuha nila.